Nagbabala si Senate Finance Committee Chairman Sherwin Gatchalian itong Huwebes, August 21, na walang ilalaang pondo para sa flood control project sa susunod na taon kung bigong ayusin ng DPWH ang sistema nito sa pagtugon ng matagal ng problema sa pagbaha sa bansa. Ibinahagi rin ni Gatchalian ang posibilidad na may mga sindikato sa likod ng mga maanumalyang flood control projects at binigyang diin na patuloy lamang nilang aabusuhin ang sistema kung magiging maluwag ang mga proseso. Nais din umano ni Gatchalian na pondohan ang master plan para sa flood control projects bilang hakbang para masolusyonan ang matagal ng problema.